okay, ma'am. 100 lang. Wapa kayo na mumupin. Ikat pa nasa gikut-kut kayo. Nakulo ang tagyan na. Ako ka nga magdula naman mi anak. Sakto. Bahala natin sa mga paraon nila. Ayaw gawa ng kwan. Original.
to win a free trip to Bohol. Free trip to Bohol when you spend a minimum of 500. Stay.